Maraming salamat sa grasya sa aming harapan. Bigyan kaming malakas na katawan. Amen. Pag hinintay natin, atak. Mga lods, mukbang to. Panibagong mukbang ito. Hindi na namin pinakita yung pagluto kaganiya. Ito diretso na ba? Sabaw. Sabaw niya. Among gibuhat para kaon jud mga unta. Abre. Miyaw na Pre. Kuha isa. Ya. Miyaw. Ngaon telod, mga lods. Dito lang kami nagkain sa bahay. Gabi na. Yummy sabaw no? Nakantay mo mga lods. Balik-balik ba? Birang pako mga lods Ang pako. Mukha Wala nang pa pre. Siyempre, Bilang na. ingat lang. Yo, na po. Kaya ako na. Bilang tre. Ang gutong. Sarap. Ito ba?